Tugtog po Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Sa programang ito, pag-uusapan po natin iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako po si Jennifer Salenga at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo mga karehiyon sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV 36 at maging sa ating pong official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is December 13, 2022, araw po ng Martes. Happy Tuesday, tanghalian po sa inyo mga karehiyon. Karengka na ako pong Kabalen. Kumusta kayo po? At para po kayo ay maging updated, tumutok po kayo sa ating social media pages, ang ating pong Facebook. Ulitin ko lamang, CLTV 36 Official and CLTV 36 News. Meron din po tayong Instagram account, CLTV 36 Official, Twitter at CLTV 36. At sa mga gusto pong panoorin pa, no, yung mga ibang programa, yung mga hindi nakakapanood, nandyan po sa YouTube natin yung mga programa ng CLTV, uploaded po dyan, CLTV 36 Official, at ang ating website, cltv36.tv, at may TikTok na rin po tayo, at CLTV 36. So para hindi po tayo mahuli, no, sa mga kaganapan dito sa gitnang Luzon, ayan, tumutok po kayo sa ating social media pages. Samantala, dumako naman po tayo sa ating question of the day. Ojo, ay di po ikakatamong putang. Ojo, nuka rin memo gastusan, ingkekang Christmas bonus. Ayan, kayo po ay mag-send ng inyong mensahe. No? Ito po, meron na po tayo mga netizen na nagkomento. Sabi po ni Annie Gerbitwin Villaveles, Yako Job, pepagawa ke ing balemidyo. Metong kwarto, wow! Ilang tulog na lang at masasaksihan na muli natin ang pinakaabangang festival dito sa lalawigan ng Pampanga tuwing Disyembre, ang Giant Lantern Festival. Ito ang kompetisyon ng mga higanting parol na gawa po ng ating mga lantern makers mula sa iba't ibang barangay na kalahok sa kompetisyon. At dito sa huling bahagi ng ating, o dito po sa ating programa ngayon, makakasama po natin si Ginoong Marcelino Ambrosio para po kumustahin ang paghahanda ng Giant Lantern ng Barangay Dolores. Magandang araw po sa inyo, Sir Mar. Welcome po sa ating. Kumusta kayo po, sir? Kakitmin eh. As of now, yung nasa likod po ninyo, yan po yung parol ng inyong barangay, no? Barangay Dolores, tama po ba? Sir Mar? Opo. Barangay Dolores po. Yung po nasa likod po. Opo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang ginagawa po ninyong paghahanda? Ilang araw na lang, sa Sabado na yan. Opo. Ito po, nagpe-prepare na po kami para may sigay na po sa track. Dahil sa 15 po, kailangan na po namin siya may dala sa Robinson. Dahil yung po yung schedule po niya na papunta sa Robinson. December 15. Opo. Marami po ang excited sa muling pagbabalik ng Barangay Dolores sa Giant Lantern competition kasi kung hindi po ako nagkakamalit, 2017 pa, tama ho ba yung huling taon na sumali sa sa GLF ang Barangay Dolores kasi naging Hall of Famer po kayo ng 4 na taon, no, ang barangay na yan. Tama po ba ako? Opo. 4-time champion po ang Barangay Dolores. Opo, sige, pero bago po natin tumuhin yung paghahanda or yung specific details para po sa parol, sa entry nyo ngayong taon. Sir Mark, gaano na po ba kayo katagal gumagawa ng parol? Kasi for San Fernando, para makonsider po kayong parol maker, it's either galing ka, ipinanganak ka sa pamilya ng mga parol makers o naging apprentice ka. Sa inyo po, paano po nagsimula ang inyong pagiging parol maker? Nagsimula po doon po sa stepfather po namin. Na si Jesus Magdalang. Siya po yung siya po yung dati pong lantern maker ng Barangay San Jose na si Jesus Magdalang.
Sa kanya po namin natutunan ang lahat ng kaalaman po ng ano po sa lahat po ng kaalaman sa ano paggawa po ng parol. Ano Siya ito po po yung kayo simula sa paggawa bali ng parol? nagsimula po ako na umawak ng por na naging lantern maker ako 1998. Pero nung pong dati po kasi yung pong stepfather ko, siya po talaga yung lantern maker bago po ako. Opo. Mabusisi yung paggawa ng parol. Ano po yung first task na na-assign sa inyo sa paggawa ng parol? Ulit po, ma'am. Ano po yung unang trabaho ninyo sa paggawa ng parol? Una po diyan. Una, kailangan ihanda yung katawan. Dahil po napaka-pressure po ng ang paggawa po ng parol. Dahil lahat iniisip po natin yan. Nakakapanghina po dahil po pinaghahandaan po natin ng maigi yan para paggawa po natin ng tama. Una po kasi iniisip po natin kung ano po yung plano or drawing or design na dapat nating gawin. At kung paano po natin ito pailawak. Kasi po, bago po natin i-drawing yan, kailangan naglalaro na po yan sa imagination po natin na kung paano po siya maglaro. Kapag po hindi po siya hiyang, papalitan po yung design sa isip natin. Pero kapag hiyang po yung kapag po maganda po yung kilalalabasan sa imagination po natin, doon po natin guguhitan yan upang magawa po siya ng plano, illustration board. And then, kapag po August or September, doon po natin siya gagawan ng pattern sa plywood para mabuo po siya ng ganyang kalaki. Ganyang kalaki parol. Opo, hindi biro yung paggawa po ng higanting parol. Pero pag ilang beses nyo na po ba ito sumali, Sir Marv, sa competition po sa GLF? Maraming beses na po. Hindi ko na po mabilang. Pero nagkaroon po ng gap, mga ilang taon po. Opo. Pero yung parol po ng Barangay Dolores, nagsimula po ba kayo from the scratch? Kasi dahil nga po 2017 yung huling pagsali po ninyo sa GLF ang Barangay Dolores. Syempre ilang taon po yung lumipas. Paano po kayo nagsimula? From the scratch ba? Binuo niyo po yung inyong parol? 'Di ba? Hindi po biro yung gastos diyan. Alam niyo sa ating mga manonood, hindi ba? Do may mga subsidy po na binibigay ang LGU. Ang gastos mo sa paggawa ng parol mahigit 1 milyon. Tama po ba, Sir Marv? Opo, mahigit po. Opo. Tama po. Ito pong Barangay Dolores, umaabot na po siya ng 1 million plus. Dahil po wala po siya materyales. Dahil po na-stop po siya ng mga ilang taon, yung po mga materials po niya nagkaiwa-iwalay hanggang sa hindi na po mahagilap. Kaya po ngayon, halos bago po yung mga materials niya, pero yung po mga iba, nakapanghiram po kami sa mga iba't ibang baryo na hindi po gumawa tulad po ng San Jose, San Pedro, saka sa Sindalan. Nanghirap po kami ng ng mga gamitan nila. Okay. Ito po nga pagkabuo ng inyong parol, gaano po ba karami yung involved sa team po ninyo para matapos, I assume. Sabi niyo nga po kanina, naghahanda na lang kayo na isakay na siya sa truck. Apo. Ulit pa, ma'am. Gaano po karami yung nasa likod ng paggawa ng inyong pong parol? 10 kami po lahat. 10. Okay. All right. Ngayon sa pagbabalik po ng GLF kasi for the past 2 years exhibition lang siya, Sir Mar, pero sa inyo pong muling pagbabalik sa GLF this year balik competition na po siya. Paano po ang inyong paghahanda at gaano po kayo ka-confident na masungkit yung title? Ay, pressure ho ito sa inyo. I think nag-champion ang Dolores ng 4 consecutive years. Ito, sobrang pressure po dahil po umaasa po ang aming barangay upang masunggit muli
champion. Pero ang unang pinangahawakan ko po para po maging malakas, para maalis po yung pressure yung pong tiwala nila. Yung pong tiwala nila na magserbisyo sa kanila. Mar, nabanggit niyo po, no, 2 years kayong nagpahinga. And then sa inyo pong pagbabalik, no, competition na ulit. No? Because kasi nga, dahil sa COVID-19 naging exhibition po, no? Yun din ba ang dahilan kaya hindi po kayo sumali doon sa 2 taon na nag-exhibition naman? Andyan pa rin naman ang GLF, no? Hindi nga lang siya competition, exhibition siya. Dahil po din sa pandemic. Para sa yung dahil sa pandemic kaya po hindi po kami nakasali. Kasi mahirap, no? Sa totoo lang po, mahirap yung sitwasyon talaga noon, no? Sabay po yung pandemic at Giant Lantern Festival, yung pagsali sa dahil po sa alam po natin na malaki po yung gastos. Correct. Yung gastos ng Giant Lantern, kaya mas minabuti pa ng mga ibang barangay na gamitin na lang sa pandemic. Pero ito pong pagbabalik, talagang buo yung loob ninyo. Of course, yung kasama ang barangay officials, no, na nako, hindi pwedeng walang entry ang Barangay Dolores. Kasi nga, ilang taon na, last 2017 pa yung huling entry ng Barangay Dolores. Paano po kayo nag-come up at gaano po kaaga, no, yung inyong pagpaplano para makasali sa muling pagbabalik ng GLF this year? Sa totoo lang po, April pa lang po, naghahanda na po kami ng mga plano or like paano po siya gagawin at kung ano po yung design gagawin. Actually po, after po ng Giant Lantern Festival, nag-iisip na po kami kung ano pong klaseng design ulit ang lalaban namin sa next year po. Parang hindi po huminto sa amin yung paggawa ng parang araw-araw ay Pasko sa amin. Dahil buong taon po namin iniisip yun. Hanggang sa Bear. August pa lang po, yun, nagkakaroon na po ng meeting. August pa nagkakaroon na po ng meeting. Kaya po sa tulong po ng aming barangay captain na si Captain Pacho, na naglakas loob po siyang tayo muli ang kanyang parol. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanya at saka sa kanyang tiwala na kinuha po ang serbisyo po namin. Ano po masasabi ninyo? Kasi this year mas nilakihan, no, ng LGU yung subsidy sa mga parol makers po natin na magpa-participate sa GLF. Ulit po, ma'am, may na po signal sa amin. Ano po masasabi nyo na mas nilakihan, no, yung subsidy pati po yung prize na makukuha ng mananalo sa GLF ngayong taon? Nagpapasalamat po kami sa ating mayor ng San Fernando na dinoble po yung subsidy at saka po yung prices na dinagdagan po siya. Kaya po nagpapasalamat po kami na hindi masyado mabigat, hindi po tulad ng dati na napakababa lang po ng subsidy. Ngayon po, tumaas po siya, naging doble po siya. Kaya po, ganyan po kami, natutuwa po kami sa nangyayari po kami sa Giant Lantern Festival. Lalo na po sa tourism. Hindi po sila nagsasawa na tulungan po kami. Lagi po sila nandyan. Ikwento niyo po sa amin, Sir Mar, very challenging naman din ang pagbabalik ninyo dahil nga you started from the scratch, no? Do maaga po ang preparasyon ho ninyo dahil talagang gusto niyo makasali sa GLF this year. Yung pong spirit of bayanihan, I mean, panahon pa rin naman po ng pandemya, at lahat naman tayo nandun pa yata tayo dun sa unti-unting bumabawi, no? Pero ang nakakatuwa po, in spite of this, nandyan pa yung pandemya, pero yung hope, no? Ito po kasi yung symbolism ng symbolism ng parol talaga yung hope, no? Kahit na nasa ganitong sitwasyon pa tayo, talagang nagawan po ninyo ng paraan na makabuo po kayo ng sariling higanteng parol
ng Barangay Dolores. Paano niyo po ito nagawa? Sino-sino po yung nagtulong-tulong para magkaroon po ng entry ang inyong barangay? Barangay po. Nagtulong-tulong po ang ang mga tao dito po sa Barangay Dolores upang mabuo ang parol ng Barangay Dolores upang para makasali muli sa competition po ng Giant Lantern Festival. Kaya nga po nagpapasalamat po ako sa kanila na hindi po nawawala po yung spirit nila sa Giant Lantern Festival. At saka tuwan-tuwa po sila. Actually, tuwan-tuwa po sila na nakabalik po sila muli. Nakabalik po kami muli sa Giant Lantern Festival. Opo. May tanong ko lang, Sir Mark, kasi sabi ho ninyo maaga ho kayong nagsimula sa paggawa ng parol. Pero ito po ba yung unang pagkakataon na hinandle ho ninyo ang Barangay Dolores? At ano mga barangay po ba dati ang hinahawakan natin? At may mga pagkakataon ho ba na nanalo din kayo sa Giant Lantern Competition? Nung po sa Barangay San Jose, lagi po kami papasok sa 1, 2, 3, 4. Pero madalas po nasa second po kami. Tapos lagi po 'yan. Lagi po second, third. Tapos Barangay Dolores, 3 times na po siya ginawa ngayon. So paano po ang ginagawa natin? Every time na nagkakaroon ng competition, ano po ba yung goal ninyo? No? Lalo na ngayon po na nagko-compete ulit, balik ulit sa competition ang inyong parol, no? Sa Barangay Dolores at the time. Ito po, una po, hinahanda po natin yung budget. Yung budget kung paano po kami makakabuo ng kasi lalo na po tulad po na sinabi ko na wala po siyang materyales. Kaya ang mga materyales po nito, alos po yung kalahati, iniram po namin. Yung namang kalahati, bago. Hiniram po sa mga ibang barangay. Oo, nakakatuwa naman yun kasi kahit na magkakalaban po kayo, nagsusuportahan pa rin for this festival. Sa ganun paraan naman po talaga ang mga Fernandino, ang mga Kapampangan talaga nagtutulungan yan. Hindi naman totally silang competition sa Giant Lantern Festival, pero ang totoo po, friendly po sila. Friendly po kami. Hindi naman po natin yung feelings natin na magkalaban. O nabanggit niyo. Bibigayan. Kung sino pong nangangailangan, binibigyan nila po yan. Para po at least maging successful at festival. Lalo na po sa tourism. Maraming salamat sa tourism na lagi po sila tumutulong. At sa ating mayor. O nabanggit niyo ho yan, kasi sa mga lantern makers, meron pong mas malalim na kahulugan, or meaning yung Giant Lantern Festival. Kaya po sila taon-taon ay sumasali. Sir Mar, nabanggit niyo po kanina na yung pagsali po sa Giant Lantern, tulad ng sitwasyon ho ninyo, talagang yung ibang barangay tumulong para mabuo, para magkaroon po ng entry ang Barangay Dolores. Gaano po ba kahalaga? Kasi sabi nyo, it's a friendly competition. Gaano po ba kahalaga para sa mga lantern maker ng syudad, ng San Fernando, yung pagpapatuloy ng tradisyon ng Digligang Parol? Yes, Sir Marcelino. Kasi po ongoing ang paggawa nila ng kanilang parol. Ayan, yung kung sa likuran ni Sir Mar. Ulitin ko po yung tanong ko, Sir Mar. Ang ganda. Naku, excited na akong makita ang parol ng Barangay Dolores and the rest of the barangays, participating barangays. Yun nga po, Sir Mar, ulitin ko po. Gaano po ba kahalaga sa inyo na may pagpatuloy itong century-old na tradition na ito?
ng Giant Lantern Festival? Ako po, napakahalaga po sa amin dito dahil dito po yung kapag wala pong parol, parang walang Pasko. Kapag wala Giant Lantern Festival, parang hindi po namin random yung po Christmas spirit. Bali yung po Giant Lantern Festival, ang pinakamasiyang bagay na nangyayari taon-taon. Kaya napakahalaga po ng ang paggawa po ng Giant Lantern upang maramdaman natin yung tunay na Pasko. Opo. Personally po, Sir Mark, paano po nakatulong sa inyo itong Giant Lantern in terms of kabuhayan? Kasi po, ito na rin yung kinagis na ninyong trabaho eh. Paano po ba ito nakatulong sa inyo personally, sa inyo at sa pamilya po ninyo? Ito pong paggawa ng parol. Malaki. Napalagi po na tulong po ng paggawa ng parol dahil po nagbibigay po ito ng trabaho sa karamihan. Dahil napakaraming natutulungan po nito. Pero kapag hindi Giant Lantern, sabi niyo nga po, wala naman yatang, hindi naman kayo tumitigil sa pag-iisip pa lang, pagko-conceptualize pa lang, pagkatapos pa lamang ng Giant Lantern. Kaya nagpapasalamat po kami sa Opo. Maliban po sa paggawa ng higanting parol, gumagawa rin po ba kayo ng mga maliliit na parol, na pandekorasyon sa mga bahay, sa mga establishments, ganyan? Opo. Ngayon po gumawa po kami sa Tuguegarao. Yung pong kuya ko, siya po yung nag-design po doon. Kasama ko po yung kuya ko nagtatrabaho dito. Yung lantern maker din po yung kuya ko. So magkalaban kayong magkapatid, tama ho ba, for this year? Hindi naman. Sir Mark? Opo, yung po bang kapatid ninyo, may entry din siya for this year's GLF? Hello po. Opo. Sir Mark, sabi ho ninyo yung inyong kapatid ay ngayon po, wala po. Wala. Wala. Pero tumulong po siya sa ninyo, sa parol po ninyo, sa Barangay Dolores? Opo, tinulungan po niya ako. Para po opo. Dati po siya po yung lantern maker po ng Barangay San Jose. Tapos di po gumawa po yung Barangay San Jose, kaya po tinulungan po niya ako dito sa Barangay Dolores. Upang mabuo po namin dito. Ito po napakagandang parunay. Tapos nagkaroon po siya ng project sa Tuguegarao. So salamat sa Giant. Opo. Salamat talaga sa Giant Lantern, no? Kasi dito po sa festival na ito talagang nakikilala yung industriya ng paggawa ng parol sa syudad ng San Fernando at marami pong Fernandinos nakikinabang po dito. Opo. Sir Mark. Opo. Sir Mark, maitanong ko lamang po, kasi nabanggit nyo kanina, mahalaga na magtuloy-tuloy pa ito pong tradisyon ng paggawa ng parol. Pero sa observation ho ninyo, sa mga parol Fernandinos, yung pong interes ng mga kabataan, syempre, kailangan meron pong mag-succeed, kailangan pumasok din sa eksena yung mga younger generations. Sa observation ho ninyo, nandyan ba ang interest ng mga kabataan sa paggawa din po ng higanting parol? Ay, opo, marami po. Marami pong gusto. Marami pong mga next generation na bata po lang po na gusto na po nila na maranasan, na maging lantern maker. Tuwan-tuwa po sila kapag nakakakita po sila ng ganito kalaking parol. Kaya ang daming kabataan na nagkakainteresa ng paggawa po ng parol. Kaya hindi po ito mawawala sa Pampanga, lalo na po dito sa Fernando. Hindi po ito mawawala hanggang meron mga Fernandino o ng Kapampangan na interesadong gumawa ng parol na malaki.
Like sa Kaya parol po ng, nagpapasalamat sa mga bata. sa parol po ng Dolores, Sir Mar, meron po bang involvement yung mga kabataan sa barangay ninyo sa pagbuo ng parol? Ay, opo. Halos. Marami po. Marami pong gusto. Halos po kasi dito sa Bay Dolores, dito po yung mga gumagawa po ng parol. Makikita po natin sa Barangay Dolores, sa daan man o sa loob, makikita po natin ang mga tao at lalo na po yung mga kabataan na gumagawa po ng mga parol na maliliit or parol na malaki. Kaya hindi po ito mawawala sa Barangay Dolores. Opo. Sir Mar, sa panayam po, no, sa mga recent panayam po natin sa GLF Foundation at narinig naman din po natin sa tourism office ng syudad na talagang all out yung support nila sa mga lantern makers. At parang meron pong naisin sila na yung paggawa po ng parol isama sa mga trainings ng TESDA. Ano pong masasabi ho ninyo dito na meron ng ganitong klaseng move para talagang matiyak yung preservation at pagtutuloy-tuloy ng tradisyon ng paggawa ng giganting parol sa Ciudad San Fernando? Sana nga po, opo. Sana po magkaroon po ito ng training sa TESDA, magkaroon din po ito ng pag-aaral upang mas dumami pa ang mga pagkaka-interes sa paggawa ng parol. At saka marami pa yung marami pang taong magkakaroon ng kaalaman matuto sa paggawa ng parol. O ito na nga po, ilang araw na lang, Sir Mark, Tuesday na ngayon, no? So, pagdating ng Sabado, yan na po ang pinakaabangan na festival sa Pampanga. Inaabangan po yan, hindi lang ng mga Kapampangan, hindi lang ng mga Pinoy, pero kundi ng buong mundo. Dahil nga, ito po, sa CLTV 36, official media partner po tayo. At napapanood kasi itong mga parol na to over the world because of the help of social media. Sir Mar, ano po kaya ang advantage or strength ng Barangay del Rosario para po manalo sa gaganaping Giant Lantern Festival sa Sabado? Ano po ba ang inihanda ninyo para sa lahat ng mga manunood na nag-aabang sa parol ng Barangay Dolores? Ito po, nasigurado masisiyahan po tayo sa panonood po natin ng Giant Lantern Festival dahil lahat po kami ng mga lantern maker ay naganda po dito upang mas mapaganda pa ang kalalabasan ng Giant Lantern Festival sa darating na linggo na ito. Sa December 17, supportan po natin ang Giant Lantern Festival. Kaya sana po, umattend po tayo lahat. Ano po ba? Pwede ba tayong, Sir Mark? Pwede ba tayong magbigay ng, kung pwede lang, ng hint? Kasi kadalasan sorpresa talaga to, lahat ng entry ng mga participating barangays, merong mga inihahandang pasabog yan, At yun yung yun yung parang pinaka-aabangan mo. Ano ba ang i-showcase ng isang parol, para po sa Barangay del Rosario, baka naman Sir Marv, baka pagbigay po kayo ng kahit konting hint lang. Dolores po. Ano ba ang pasabog ng Barangay Dolores? Sa darating na Giant Lantern Festival sa December 17, makikita po natin na magiging magandang ang kalalabasan ng Barangay Dolores dahil meron po tayo makikitang po ito. Alright. Nako, mukhang sa mga tao. Kaya po ng Barangay Dolores. Basta magkikita po na barangay, meron po bibigay po ito ng saya sa bawat tao. Ayun, nakuha ko Kaya, yun. Siguro. Abangan po natin. Oo, yun lang ang nakuha ko. Medyo mahina po ang signal yata ni Sir Mar. Pero yun po mga kabalen, natiyak daw na masisiyahan lahat ng mga manonood. Ako po, ilang taon na ako nag-cover, napapanood yung Giant Lantern. Pero every year talagang
hindi po nawawala yung pagka-amaze ko, no, sa mga higanting parol. All thanks, no, to all our lantern makers dahil talaga namang mas pinaniningning at mas pinasasaya po nila ang ating Pasko, no, because of their giant lanterns. Anyway, Sir Mar, magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat po at good luck. Good luck po sa inyo sa darating na Sabado sa Giant Lantern Festival 2022. Abangan po natin, hindi natin narinig, no, yung kung ano ba ang pasabog ng Barangay Dolores. Pero tumutok po tayo, panuorin po natin. Pwede po manood ng live sa Robinson Star Mills. Bukas na po yan. At sa mga timbahay naman, sa mga hindi po makakapunta sa mismong venue, ihatid po namin sa inyo ng buong buo ang Giant Lantern Festival 2022 sa ating pong himpilan and of course sa ating social media platforms, sa ating pong Facebook account sa CLTV 36 official. Ako, marami po excited. Kami rin dito sa CLTV, excited na po kami para sa gaganaping Giant Lantern Festival 2022. Manood po tayo at suportahan po natin ang ating Giant Lantern makers. Anyway, oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programang topic, sa mga netizens na nanood sa ating pong Facebook Live. Maraming salamat po. Magkita-kita po muli tayo bukas sa parehong oras dito po sa ating programang topic. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36. Atin to. Samantala, 12 days na lamang po at Pasko na.